pylon. Din ang ilang pag-perform gyapon dito sa pylon nga bahin. So mas labing maayo na duulan nato no. Construction and supply. Magsambungan kita umawayo lapit na kamuan sa siyudad ng Mati. Magsambungan kita Mati. Kasama sa mga yarawan, kasandalan ng Diyos, kaya buhanan ng mga kanyawan. Sa mukayang kalatong Diyos, sa mukayang kalatong dugo, ngayon ka na napangakaw maglulong.
Ay talimati Masamukan kita, masamukan kita Umawan umum, lakit na kanuan Sa syudad ng langit Magsamukan kita ni Mati Masamukan kita Umawan umum, lakit na kanuan Sa syudad ng Mati Magsamukan kita ni Mati
Ano? Nakagraduate na si Pepe. Mangyari isang pa yung mama. Nagliso ba mo ng inahan? Tuwag. Dagan salamat. Palakpakan natin entry number 1. From Mati National Comprehensive High School. Ang tribo Matihay. Okay. Sige.
Upang malumot langit na banguan sa sugat ng langit at sa buong kita hikmati. Once again, ladies and gentlemen, entry Number 3, Eva.
Make it mati maganay